Dubli pagalang po sa ating ginagalang Ebanglista, Pastor Willie Estrada Liberem, Presbyterian and whole family of Bameldiren, maging sa pag-aalala, inuwang turo, ating ginagalang, ating Assistant Pastor Lina Silberem, Presbyterian and whole family of Almeida Children, maging sa ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved workers in Presbyterian, sa lahat po ng ating mga kapatiran at mga baguhan, na Presbyterian, sa mga oras na maminamahal, tayo magpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus at maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast in Presbyterian, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibaing dagat Presbyterian, na nariyan na nakapanood o naabot ng banal na gawain ng live webcast dito po sa San Carlos City, Pangasinan, Presbyterian. Magandang oras po diyan at magandang hapon na po maging sa lahat ng ating mga kapitbahay. Presbyterian, magandang hapon na po sa mga oras to. Puri ng ating pinakamamalabay Jesus. Narito tayo muli maminahal na tayo magsasagawa ng kanyang banal na kalooban, ang pagpupuri sa ating pinakamamalapay si Presbyterian. Dahil nariyan maminamahal na sa ating pagpupuri maminamahal, doon po maminamahal ay iniimbitahan ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. At sa pagpatuloy po maminamahal ng ating banal na gawain ni Presbyterian, tayo po maminamahal ay makapakinig, maminamahal ng mga buhay in patotoo, na dito kung paano kumikilos at nariyan halina binabago ang buhay ng mga Kristiyano, ang ating pinakamamalapay Jesus sa kanilang buhay. Presbyterian, na narimanumhal sa pagpatuloy ng banal na gawain, Presbyterian, makakapanig kayo muli ng pagpupuri ng ayalay ng ating mga beloved ating mga awit in Presbyterian, ng mga different choir, Presbyterian, at sa pagpatuloy ng banal na gawain, maminamahal, na tayo maminalay makapakinig din po sa pagwaliwanag po sa bibigay. Presbyterian, na narimanumhal na kinakailangan na magbigay ang mga Kristiyano, maminamahal dito sinusubok ng ating pinakamamalas kung gaano natin iniibig ang ating pinakamamalapayan sa Presbyterian, na nariyan hindi lang po sa salita, maging sa gawa, maminamahal, na nariyan din nakikita, maminamahal kung pati, maminamahal nagiging tapat sa kanyang banal na harapan. Presbyterian, at sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, ang uling yugtuan, Presbyterian, nariyan ang pangangaral banal salita. Kung literally, maminamahal tayo, maminamahal ay kumakain, Presbyterian, ng mga pagkain nakakabusog sa ating katawan at nagpapalakas, maminamahal, ay ganoon din po kinakailangan ng ating mga spiritual, Presbyterian, ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalapay Jesus, Presbyterian, sa ating pakikinig at sa pagsagawa ng kanyang banal na kalooban. Doon makikita kung paano kikilos at ang pag-iingat tayo maminamahal ng kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Dahil ito'y tinuro ng ating ginagalang ating Ebanglista, Pastor Willie Estrada Liberem, Presbyterian, ang ating beloved Mama Dear, ating Assistant Pastor Lina Silberem, Presbyterian, na sila yung una maminamahal, sabi nga, na nagsagawa, at tayo na ngayon yung tumatamasa ng mga pagpapala. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si Presbyterian, na nariyan maminamahal, tayo nagpupuri, nagpapasalamat, maminamahal, dahil po maminamahal sa natapos sa maminamahal ng 49-year Church Presbyterian Anniversary na Revival Crusade sa dako po ng Luneta, na talagang nariyan hanggang sa mga oras to, maminamahal, narito ang presence ng ating pinakamamalapay na grabing kagalakan, Presbyterian, na maminamahal, talagang walang naging hadlang, maminamahal, na tayo pinarating at pinaroon na malhati ng ating pinakamamalapay Jesus at nakapanginig tayo ng mga iba't ibang mga patotoo. Presbyterian, na talagang nariyan maminamahal na grabing mga patotoo. Presbyterian, na talagang sabi ko nga maminamahal, kung dati-rati ang iyong bang lingkod ay iniisip lahat ng mga nagpapatuto ay binayaran lang, maminamahal. Totoo talagang Diyos natin ay kumikilos at buhay na nagbabago ng buhay. Presbyterian, palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus, Presbyterian. Kaya nagpapasalamat tayo sa ating pinakamamalapay Jesus, na nariyan maminamahal ng ating ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida, Presbyterian, ating Assistant Pastor Lina Silberem, Presbyterian, sa kanilang walang sawa na panalangin, pag-aayuno, pagkukursada, nariyan ng Presbyterian, naabot tayo ng kanilang mga panalangin, Presbyterian, na tumatamasa na ng mga pagpapala, mga biyaya na nagagaling sa ating pinakamamalapay Presbyterian. At sa mga sa minamahal, tayo po magpatuloy na sa ating gawain maminamahal bago tayo mag-umpisa, Presbyterian. Tayo po muna ay magbukas ng isang team na panalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. Tumayo tayo maminamahal at itaas po natin ating banal na kamay sa ating pinakamamalapay Jesus. Ito'y tanda na pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus, Presbyterian, upang maminamahal ang ating pinakamamalapay Jesus, laging manguna sa ating banal gawain. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila magbahala po ng mga Diyos, mga presensya na kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras to.
na rin hala sa taglay kalakasan, hallelujah, ang pinagkakaloob po sa amin, maraming salamat, maraming hallelujah, sa mulahating aming pagdating sa iyong balang gawain, na rin sinamahan mo kami, na rin ginabayan, pinatnubayan, pinarating malahati sa balang gawain. Salamat, pinakamamalapay, sumunod mo ang lahat sa mga resto, halil kami nagkatipon-tipon sa balang harapan na nagpapakumbabahin ng kabag kapataran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ang bawat sa amin na rin nagkulang nagkasala, aming manasambit, nakita, halil narinig, o aming mga nasagawa na hindi kaaya sa balang harapan, patawarin mo kami, pinakamamalapay, Jesus. Hindi po namin nabantayan ang mga sarili, patawarin mo kami, malapay sa liyaw, kasama kami ng iyong dugo ng magos, din sa krosan na minsan pa din, nadalain ka po sa paggalatan ng aming ginagalang panalangin, aming ginagalang Evangelista Pastor Willie Saralmayda Preskel, na rin hiniling po namin pinakamamalapay silang isang bumbay yung tumbal gawain sa pag-MC, opening prayer, pag-aawitan, mga Diyo po, solemn song na rin, inibitan po namin ang yung matamis balang presensya sa aming galigitnaan. Malapay sa halilia, samahan mo kami sa buong maghapon na ngayong pagpupuri, na pagpupuri, impress ka ng mga pagpuring awitin na aming ialay sa iyo. Malapay sa halilia sa mga buhay, patuloy ng mga kapatiran, at sa awitin muli ng mga beloved Vine Square na narin, samahan mo kami muli, ibuos yung matamis balang presensya. Malapay sa halilia sa pagbibigay, bigyan mo kaming puso ng may katapatan upang masunod po namin kasampung bahagi at handog. Malapay sa halilia, higit pa ng mga pagpapalang pinagkakaloob mo po sa amin. Salamat, pinakamamalapay Jesus, at na rin malapay sa dinadalain ko rin po, malapay sa halilia, ang pangangaral ba ng salita, na rin halika na ikaw po magbigay ang aming pag-aaralan sa buong maghapong ito, Breshged, na rin halika na paggabay sa lahat ng aming sabing Breshged, malapit sila sa aming pamumuhay sa labas, malapit sila ng pastoral house, na rin halika na aming pamumuhay ay yung, mga banal na salita, malapit sa halila, at kung paano kami iningatan, pinarating malahati sa Belgawain, ganun din po halila sa aling mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, Breshged, na rin halila nagsasagawa ng Wednesday service sa mga oras na pakaingatan po yung mga anak, parating ng malahati, at sama-sama sinasaway lahat ng origo ng kaaway at lang sa pagdalo ng mga kapatiran na sa unat panakalatang panalangin na may ginagalang pasabayan nyo kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras namin na mahal, tayo pong maminulay mahawi ng isang malumahan na nawitin sa ating malabas, praise God, pagkat tayo magawitin ng mamasayang awitin sa nulong, hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi saring sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi saring sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan karapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi saring sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka,
buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako sasawang purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, di ako sasawang purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, o Panginoong Jesus. Purihin ka, o Panginoong Jesus. Purihin ka. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Kahit ang basta kanyang nanawin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umiibig. Kahit ang bangos na kanyang nanawin, isang pinupuri na rito ako'y masaya pagsama ko kayong hangin sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating ang makakapiling ang naunang bumaraw upang hinamuli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umiibig. Kahit ang pamasda ng kanyang nanawin, ang isang pinupuri ko'y masaya pagsama ko kay hangin sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhan sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklo. Dahil naranasan na ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Kahit ang bangos ng kanyang nanawin, ang Diyos ang pinupuri na rito ako'y masaya pagsama ko kay
Dahil sa Diyos ay humibig, araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang mga gabi ang nahunang bumarang, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko Diyos umibig. Kahit nawang masdan ang kanyang handawin, ang isang pinupunin na rin ako'y masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Isip mong hindi ka mangangal, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahukasan, sa Diyos karapat na manlang. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahukasan, sa Diyos karapatan manlang. Ipinanganak ng akong muli, si Jesus sa akin lumubog. Ipinanganak ng akong muli, iuwi anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Aya guro, nagbuhat ng sabyo, kay Kristo ay nanalig siya. Ibinanganak ng akong muli, si Jesus sa aking lumubog. Ibinanganak ng akong muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalin sa kalungkuran. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuhan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kayas lang manatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap
ng tunay na pagmamahal. Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkuran. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang kanyang anak ibinigay, sa rin namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng kapal, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din siya, at laging kay tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Yes, Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payaman, matalo mo, lumapit ka lang kay Kristo.
hiling ko ang bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkabalik ka sa marang na ako. Dahil ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong ihanda. Ano ang natama ka, priya pa, pinasa'yo. Nagkamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagabalik sa marang na ako. Dahil ikaw lamang ang Diyos, meron ba bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y pagkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkabalik na sa bahay na ako. Dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumatang nagbuhay, bagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala, bagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang yung lalapitan. Bagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, bagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Bagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino ba hihigit sa Kanya? Wala, bagkat siya ang namatay, ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin mong lahat ito, tunay na kahit pagkila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang
ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay lumakalapit na. Ang bihong kukunin na. Ang daming handang makikita. At tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo. Sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa mundo bago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kakilala. Bibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Kami aawi, sana kahit makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-ibig na laban ay huwag na ibalik. Hanapin ang iyong kaligtasan. At tunay na iyong lahat ay mayroon na tunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na lahat. Si Jesus lamang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit. Sana kayong lahat lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihingay upang ang pag-ibig ihalay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap, mayaman, tungo sa kamatayan. Kaya kung iyong hilig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap umayaman, tungo ay sa kamatayan. Kahit kung iyong hilig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang lapitan. Nang ko ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay doon? Landas ko ay nasa karliwan. Hiriyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y
aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y ating natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahingaan, o palagos imong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging haabang. O Jesus, laging ko sa iyo'y labing mo. Ang aking buhay, O Kristo'y salhalin hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko nangwakas, ako'y iyong dinawag. Iwanan doon sa hirap, uli sa bayang manalang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y hilangin mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilan sa banal na gawain mo. You lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 he'll let it be up, up,
He'll never be out. Said hallelujah. From the mighty lake, He planted my feet. I'll sorry. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Left to be out. How about He'll never be out. From the mighty lake, He planted my feet out of the highway. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Left to be out, out. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng haring buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan paman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hingin nila sa atin upang magkasama ang Diyos kailan paman. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga tuwa. Kami niligtas, kahit dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng haring buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng haring buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan man. Diyos, salamat po, Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan mo. Tayo'y niligtas, tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng haring buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng haring buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan man. Oh sir,
be your God. You know my heart, write me at all my thoughts, and see if there is some wicked ways in me. It leads me in a way, oh Lord. It leads me in a way, oh Lord. It leads me in a way everlasting. Oh, search me, oh God, and all my heart, write me and all my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Who leads me in the way, oh Lord? Who leads me in the way, oh Lord? Who leads me in the way everlasting. Huwag ka nang mangamba kung di gusto tayo kasama. Pag-iingat niya lagi, ibang masiyo. Man sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya nangako, hindi kanya hiwalaan. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya ng papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Ang ambay di magtalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat manakot kung ito may mangyayari. Ito ay dandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Kay magtiwala buong puso't kaluluwa. Hanggang sa sugat niya lang papawin sa'yo. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinig, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuban sa aming buhay. Papalakpakan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manilag, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagtubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo.
May bagong palang purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan, islon hali sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng hari buhay. Buhay na walang hanggan, hinihilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. O kaysa talagang magpuri sa iyo, Panginoon, di na kayang bigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sila. Sa iyo ako iaawit ang mabuhay pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami sasamba. Ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pawantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sila. Sa iyo ako iaawit, papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang mamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. May galang, may duwa sa pagpupuri, sa pagkahirap na puso ay naglalaho. May awit na saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpala niya lubog. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagbabaga. Iyan ang awit ng papuri, awit ng masasalamat, ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagbabaga. Iyan ang awit ng papuri, awit ng masasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. May galang, may duwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na
puso ay naglalahon, may awit, may saya, pagpupuri para sa Diyos na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay yapa, handog niya ay nagkalaban, handog niya kasang sa bawat pusong nagpapagay. Hiya't ang awit ng papuri, awit ng pasasala, nag-awit ng pagsabay. Ay balalang sa kanya ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y nanakilain, wala sa iyong maihahabin. Hawit ko iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y nanakilain, walang sa iyong maihahambing. Hawit ko iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasam, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y nanakilain, wala na sa iyong maihaham. Hawit ko iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisingla, pag sa'yo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos na aming Ama, mapupurihan ka, aawitan ka ng may diwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon nagtitiwala, ay kanyang dilala upang purihin siya. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya.
그 Diyos naming Ama, mapupurihan ka, aawitan ka ng may luwag. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon nagtitingala kay Kanyang upang purihin. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sila ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinanin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. But Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him, come to praise our coming King. Come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be fought. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory. Victory, hallelujah, I am free, yes, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's on and upon me. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, he made me praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. So I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, just like before. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, but so life but all. We know since Jesus came in hand. Nothing is satisfied like Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking and save us free, having more. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that's life of God. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, but so life but all. I know it's since Jesus came, hallelujah. Nothing but satisfied like Jesus with Him. Makes my happy heart sing. Walking, I'm being born. Living for this my King. Fight a faith, wait for the truth. Fight a faith, wait to the end. And it could give answer, rejoicing as the travel all my way. Oh, and a doubt without the people when the song ring out, the joy begin pour it out you down. To the shore who win right away today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. All over me, bombing and the sand, bombing and the sand, bombing. He's all over me, oh, bombing and sand. Jesus, bombing and the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, the finance giving the life, giving me a life, giving me. Let's hold on the part, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless Him, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet and deep. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet and deep. Who bless His own name, who bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal si Praise God sa oras na minuhal. Tuloy-tuloy sa gawain ng Praise God at natapos sa minuhal sa ating mga masayang awitin, Praise God. At sa oras na ito, dadako na sa ating mga malumanay na awitin, Praise God. At dadalhin po ng ating beloved mga kapatid, ating beloved brother June Amaro, Praise God. At habang siya naghahanda maminumahal, tayo magkaisa po manalangin, magkaisang manalangin sa malapis ng Praise God. Dakila mo pala po ng Ama,
Diyos, ang parang makaparingin sa lahat sa pinakamalapay sa kami, pupuri nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, iningatan, ginabayan mo sila, pinarating malahati sa bulgawin. Salamat pinakamalapay sa kami sa iyong balang harapan ng katipon-tipon na nagpakumbabay ng habaga, humingi ng habaga patawad ng pagkulang pagkakamali. Saan mo kami nangasumpuhan, nagkulang nagkasalang bawat sa iyong patawarin mo kami pinakamalapay sa hugasan mo kami kay ng iyong dugo ng magos sa krus ng alabarin. Minsan pa, dinadalain ko po sa unat pagkalatang panalangin galang Pastor Willie Stradal Bida Presyan. Minsan pa, ayaw mong hinihiling haloy ibus yung matamis sa malapresensya sa aming kalagitnaan, sa aming pag-awitan, gamitin po ang bawat awitin, haloy aming iaalay sa iyong malapay sa labilang daluyan, yung matamis sa malapresensya sama-sama sinasaway, lahat o rin gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at sa pagtamang ng matamis sa malapresensya. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na minuhal, binibigyan ang pagkataon sa ating beloved brother na mga kapatid, beloved brother John Amaro, praise God. God bless you po, of the Brother Janjan Aquino sa panguna ng ating mga joyful na awitin sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly son Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Divine Nier, sa ating po mga elder na kapiling natin ngayon, at sa ating mga live webcast viewers, sa ating mga bisita, kung mayroon man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa midweek service, mga minamahal, at sa inyo po, mga beloved ko po, mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Glory to God. Tayo po ay magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Siya sa atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa banal mong trono, lumalapit, karapat-dapat sa kabanalan mo, biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ngayong habang ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo, biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habag ngayon'y kailangan ko.
Jesus. Sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Patawad, Panginoon, sa bawat nagawa kong kasalanan.
Pagsisisihan ko ito ng lubusan upang di na muli pa balikan. Buhay noon, wala itong pag-asa pang mabago. Ngunit ikaw ang nagbigay kahulugan, pag-asa at pagmamahal. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana lumayo pa sa iyo. Ayaw ko na umibig pa nang higit pa sa iyo. Ang inulo ng mundo ito, alam kong di ayon sa'yo. Sa aking pagbabalik, alam kong bukas lagi ang iyong palad. Tulungan mo ako sa aking kahinaan at lagi mo ako gabayan. Panginoon, purihin ka sa iyong katapatan. Pangako mo ang pag-asa at pagmamahal. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana lumayo pa sa iyo. Ayaw ko nang umibig pa nang higit pa sa iyo. Ang dinulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Kung pag-iisipan ko
Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makakabantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig ko para sa luluhod ako sa pangalan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, ialay
Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyong wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyong wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kodyapi, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila
sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love and the morning, and thy faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp and the melody of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very near. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not here. And through the years, I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the nighttime almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel His presence in the air. Sometimes He seems so far away. From within I hear Him say, oh yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the nighttime almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer.
presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I'm always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal Niya. Hallelujah. Kung paano sa tuwina iniingatan pa, kung minsan naghahari ang kalungkutan, at kung minsan di siya masumpungan, at sa aking pagluhay naaalala, himig ng gabi mamawi pa. Gabi bukas, sa liwanag ng bukas, sa isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, nadama ko ang Espiritong Banal. Isa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasa kamay naroroon ako. Batid mo ba ang pag-ibig mo, at kailan may hindi lumalayo sa'yo? At aking narinig ang bawat dalangin. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsan'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasa't kamay naroroon ako. Batid mo bang ika'y iniibig ko, at kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay aking at aking narinig ang bawat damangin. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo.
Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay, panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwalay, palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ikaw ba pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam, mahal na mahal kita,
at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ikaw ba pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam, mahal na mahal kita, at di ko hahayaan ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, o Diyos, iyong dinggin. Ang buhay kong ito nakalaan sa'yo, papuring aawitin para sa'yo lang.
at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Diyos, aming Diyos. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang ibang Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo may halaga. O salamat na kilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa akin dalangin, wala nang iba. Ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita.
pag mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal. Hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging mahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos,
is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ginawa ng Diyos. Ginawa ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Yan po mga minamahal, mga papuring awit na tanging natin magagawa sa kabutihan at kabaitan ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Papuring awit mula Joyful at Suling Song. Sinamahan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Walang pinakamalaga sa paningin ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, yung inaawitan po natin siya ng papuri, pagsama, pasasalamat sa lahat ng kabutihan na gawa ng ating dakilang Diyos. Sa kamanghamanghang ginagawa niya sa araw-araw na pagliligtas niya, mga minamahal. At narito po tayo mga minamahal sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain ng pagpapahayag ng mga buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating mga minamahal na pinagpala sa hapong ito, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, hayaan niyo muna at malayang bumabati. Una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. Doble paggalang respeto po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na hindi natin malilimutan magpakailan-kailan pa man. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang hapon po, mga minamahal. At sa ating pastoral workers po, mga minamahal, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Sister Bay na kanya pong katuwang kabalikat na pangangalaga, pagpapagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po, nakasama po natin, magandang hapon po sa inyo po, minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mga bisita kung mayroon po, maging sa mga baguhan, mga minamahal. Sa ating mga webcast viewers po sa Facebook Live, mga minamahal, sa YouTube, mga minamahal, magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Everybody praise the Lord. Everybody praise the Lord. Praise the Lord. Ating kagalakan, mga minamahal, sa dakilang araw na ito, mga minamahal. Ito nagdaang kahapon lang, isang hapon, mga minamahal, na ating dinaos, mga minamahal, ang tagumpay ng ating 49th Church Anniversary, mga minamahal, na nakasama po natin ang ating beloved pastor, kanilang mahal na anak, mga minamahal. Sa lahat ng minamahal na manggagawa, kapatid natin, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, nagsumikap po, mahalap, mga minamahal, na sila po ay makadalo noong nakarang linggo po na ating 49th Church Anniversary. Salamat sa mahal na Panginoon, talaga po, grabe po ang tagumpay na pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Ang Diyos natin noon, ngayon, kailan pa man, sabi ng Hebreo 13:8, mga minamahal, siya pa rin ang Diyos na hindi nagbabago, na nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Tuwan-tuwa po tayo, nagagalak, naglulundagan, mga minamahal, ng mga papuring awit, mga minamahal, doon sa mga patutuo, mga minamahal, na kamangha-mangha, mga minamahal. At naroon po tayo, lubos na nagagalak kahit sa ating mga kapatid, mga hindi po natin kasama, alam namin, kayo po, mga minamahal, tumunghay, mga minamahal, sa Facebook Live streaming po, mga minamahal. Buong mundo, mga minamahal, talaga pong namamayagpag, mga minamahal, ang tagumpay
ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa mga dakilang tanda, himala na ginagawa niya, mga minamahal. Hindi siya nagtatangi ng tao, lahat ng tao na lumalapit sa kanya, nagpakumbaba, kanyang iniibig at minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, ng panahon ni Aaman, General po ng Syria, ito mga minamahal. Inutusan ng ating kapatid, ating propeta, ating beloved propeta na mahal na Panginoon si Eliseo, na siya po'y tumubog ng 7 bisis, mga minamahal, sa Jordan, mga minamahal, upang kanyang kitong mga minay gumaling. Ganun po ang ginawa ng general na ito. 7 bisis siya, mga minamahal, na lumubog at siya po'y pinagaling. Dito po sa atin, sa panahon natin ngayon, mga minamahal, minsan ka lang ilulubog, mga minamahal, sa tubig, sa pangalan na mahal na Panginoon, yung kitong mo, mga minamahal, anumang karamdaman mayroon ka, mga minamahal. Hindi na mapagaling ng mga doktor, mga minamahal. Napakabigat na mga problema. Chronic disease, lahat ng kapigatian sa buhay nasa sa iyo, kapatid. Nakikinig ka ngayon. Kung nanood ka nung Sunday, yung mga patutuo, mga minamahal, nahayag po ng aming kapatiran, mga minamahal. Nakita niyo po yung pagbabago ng buhay, mga dakila, tanda, himala. Yung kitungin, mga minamahal, na gumagapang, mga minamahal, sa kanyang karamdaman na pumipigatibo, sa kanyang matinding, yung pong kanyang kitong, mga minamahal, pikit-pikit na po yung mata, kanyang buong katawan nagnanaknak, mga minamahal, hindi na po siya makalakad ng tuwid, gumagapang na po sa hirap. Nung siya mababautismuhan, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po ating minamahal na kapatid ng magpapatuto, mga minamahal, tayo po ang pag-asa, yaman ng ating pinakamamahal na Panginoon, doon sa mga tao hindi pa nakakilala, doon sa mga tao na pipigati sa buong mundo, sapagkat nakahigkas po tayo, worldwide po tayo, mga minahal, para na rin tayong umahayo kung saan-saan yung mga patutuon, yung minamahal na kapatid. Napakahalaga po nito, mga minamahal. May pag-asa pa sa mga taong wala ng pag-asa, sa mga kanser na tinaningan na, mga minamahal. Sa mabibigat na nga problema, walang nagmamahal. Narito ang Diyos nagmamahal, nagpapagaling ng karamdaman, nagbibigay ng kapayapaan. Higit sa lahat, kaya niya ginagawa ang lahat na ito. Ibig niya ang lahat ng mga tao, mga minamahal, makaalam ng katotohanan at mga ligtas po, mga minamahal. Kaya maganda po ang ating mga minamahal na kapatid po dito, mga minamahal na nakatala po, mga minamahal, na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Una po sa lahat, mga minamahal ang ating kapatid, unang magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved brother Joshua. Datuin po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating mahal na kapatid, beloved sister Norma Binluan, mga minamahal. Ang pangatlo po, ating beloved brother Limar Saklit po, mga minamahal. At ang pang-apat po, ating beloved sister Mirasol Bibira po, mga minamahal. Bali, maiksi po yung ating oras po, mga minamahal. Maaaring minimum po natin 5 minutes, mag-maximum po tayo ng 7 minutes upang tayo po makasunod sa mga schedule, mga minamahal. Kung gusto niyo po pahabaan, mga minamahal, yung inyong patuto, yung po overnight, dumalo po tayo kahit talaga pong magsawa po tayo magpatuto, kailan po yung mahaba yung oras natin, mga minamahal. At kaking tinatawagan na po ang ating beloved brother Joshua Padua, sundan po siya. Amen. Praise the Lord po. Joshua Datuin po, mga minamahal, excuse me po. Joshua Datuin po, sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Joshua Datuin po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwati, pagdatakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise Ako the po Lord. ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat, hallelujah,
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa dakilang pagkakataon na ako po'y muling makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Aking maalala way back, hallelujah, nung ako'y makikilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, wala po akong kalam-alam sa gawain ito. Hallelujah, praise the Lord na nag-i-exist po ang ating gawain. Hallelujah, praise the Lord na sa kagustuhan ko pong malaman, hallelujah, ang katotohanan, hallelujah, sa purong-purong pagpupuri, mga minamahal na nandyan po na, hallelujah, bilang isang panganay ako po, hallelujah, na talagang noong una mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ako po meron pong isang, hallelujah, inaalok mga minamahal sa, hallelujah, sa iba't ibang tao, mga minamahal, upang, hallelujah, pagkakitaan, mga minamahal, hallelujah, ngunit, hallelujah, nung akin po itong shinare, mga minamahal, imbes na po, sila po yung may kahit, ako po yung kahit sa ating, hallelujah, dahil nagpatuto po yung isang kapatiran, mga minamahal, dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na ang ating minamahal, ginagalang na pastor, hallelujah, nung year 2000, mga minamahal, na talagang pinalaya yung mga minamahal, mga abusayap, mga himala, hallelujah, na dito lamang po sa ating gawain sa Jesus Miracle Crusade, international ministry, mga minamahal, na talagang nasilayan ko, mga minalang mga purong-purong turo, mga minamahal ng ating ginagalang minamahal na pastor, hallelujah, praise the Lord, na akin lang pong pinakinggan, hallelujah, pinaunlakan po yun, hallelujah, praise the Lord, hanggang sa, hallelujah, bagamat sa aking isipan, mga minamahal, na talagang sa isip ko, pare-parehas lang, mga minamahal, dahil lahat naman po sila naghahawak ng Biblia, mga minamahal, subalit nung aking pong pinulakan, doon ko po napagtanto, mga minamahal, na ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, talagang ibang-iba po sa mga ibang gawain, hindi naman po sa pambababa, mga minamahal, hallelujah, at grabe, mga minamahal, sa pagpupuri pa lang napakatagal, mga minamahal, ngunit nandyan po ang kagalakan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal, ang Panginoon Hesus, hallelujah, praise the Lord, na sa aking baguhan, mga minamahal, hallelujah, nakikita ko po, mga minamahal, dahil sa mga minamahal, bilang baguhan, dahil na-try ko na rin po, mga minamahal, nung nagtrabaho po ko sa Centrum Fuel, mga minamahal, na dyan po yung manager ko po noon ay talagang ay may mataas na katungkulan po doon sa isang gawain, mga minamahal, na talagang sa kauhawan ko po sa salita ng Diyos, mga minamahal, talagang kahit saan-saan po ko pumupunta upang makinig po ng salita ng Diyos, mga minamahal, ngunit bigo po ko, mga minamahal, na maramdaman po yung banal na presensya ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus, hallelujah, subalit nung, hallelujah, na aking pong pinangulakan, hallelujah, diyan po sa dako ng Mangaldan, mga minamahal, itong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, doon ko po, mga minamahal, na pag nagpatuloy lang po ko sa pagdadalo, mga narinig ko po mga iba't ibang patutuo, hallelujah, praise the Lord, sa mga pangangaral, mga minamahal, talagang naramdaman ko po ang kapayapaan at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord, bagamat ang aking puso't isipan dati, mga minamahal, talagang magulo dahil hindi ko po alam kung saan ang katotohanan, ngunit sa patuloy ko pong pagdalo, pakikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, talagang pinaramdam sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang nasa tamang gawain na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, praise the Lord, at sa aking pagdadalo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, sa aking pagtatrabaho, bagamat mga minamahal, ang aking pinagtatrabaho noon, mga minamahal, talagang masukal. Dahil sa farm po yun, mga minamahal, wala pong araw na nandyan po na marami pong nahuling ahas doon, mga cobra, dahil sa mga net lang, mga minamahal, talagang napakaraming ahas. Ngunit mga minamahal, habang dumadalaw po ako, overnight yun, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamangal na Panginoon Hesus, na talagang napakadilim, taas in walang ilaw, mga minamahal, dahil bukid po talaga yun, mga minamahal, sa kagustuhan ko po na paglingkuran nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na bagamat napakadilim, matataas po mga damo, na talagang pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus,
Hallelujah. Praise the Lord. Tapos sa mga minaramdaman ko rin po na kinabukasan pa po nun, maaga po ang trabaho, ngunit talagang pinapalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At sa aking kagustuhan, makapagtapos ng pag-aaral, mga minamahal, bagamat ako po'y nakapag-stop dati, mga minamahal, na talagang sa pagbibigay susi ng pagpapala, mga minamahal, hindi ko po ito, mga minamahal, talagang nangyari ito sa buhay ko dahil hindi po kilala ng aking father, talagang sa pagpapasada po niya, mga minamahal, ay yung pasahero na yun talaga hindi po namin kakilala, hindi namin kaano-ano, dahil sinunod ko lang po yung yung pagbibigay, mga minamahal, dahil talagang noon, mga minamahal, talagang ang sahod talagang maliit, mga minamahal, kaya't ang aking magulang, mga minamahal, hinahanapan po ko, ngunit hindi ko lang po, ipinalangin ko lang po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isang araw, mga minamahal, dahil sa kagustuhan ko pong makapag-aral, hallelujah, praise the Lord, na talagang yung tuition ko po, mga minamahal, talagang pinuli-paid po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa ako po makapagpatuloy na pag-aaral, makapagtapos, kaya't grabing pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Tapos, mga minamahal, sa kagusto ko pong makapaghanap ng trabaho sa malayo, mga minamahal, talagang nagkaroon po ko ng isang karamdaman na hindi ko po alam, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na bawat pagkain ko po, mga minamahal, na kahit konti lang, kahit mga soft foods, talagang grabing pagsusukayan, talagang grabe, mga minamahal, hindi ko mapailiwanag sa aking sarili na mga minamahal, na talagang mangingisay po ko sa talagang manghihina. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang gigising po ko ng madaling araw, mga minamahal, upang ilabas lang po yung walang laman na tiyan. Mga grabe talaga, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko totoo, nagpapagaling po kayo ng karamdaman. Sa libo-libo, mga minamahal, na mga patotoo, hallelujah. Isa po ako, mga minamahal, na magpapatotoo, hallelujah, praise the Lord, na talagang Jesus Miracle Crusade dito po sa gawain ito ay nagpapagaling ng karamdaman, hallelujah, praise the Lord. Talagang, mga minamahal, nung time na hindi ko po makakalimutan, ilang weeks, months, mga minamahal, talagang dahil sa napakinggan ko mga turot aral dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, na talagang magpatuloy lang dumalo, hallelujah, manalangin, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Talagang, tas dumating din po, maalala ko po yung anniversary na yun, mga minamahal, hinintay ko po yun, mga dumalo po ko, hallelujah, praise the Lord. Dumating po yung oras na talagang nagutom po ako, tas trinay ko pong kumain, mga minamahal. Talagang pagkatapos po ng gawain doon sa anniversary, kung di po ako nagkakamali nung anniversary, mga minamahal, hallelujah, talagang instant po, pinagaling po ko ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang totoo, mga minamahal, na bagamat hindi po masamang magpa-doktor, magpa-check up, talagang ang ginawa ko lang po dahil sa pera, mga minamahal, talagang kinakausap ko lang po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sapagkat yung sakit ko po na yun, mga minamahal, bagamat hindi ko po alam, mga minamahal, talagang hindi po biro. Dahil, mga minamahal, talagang mangyak-iyak na rin po ako sa sakit, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Na talagang sa bawat araw, mga minamahal, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At magpupuri at papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat po sa aking trabaho, mga minabagat. Maraming reseta, mahal na Panginoon, na akin pong nababasa. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa isang pagkakamali lang po, mga minamahal, na pagbibigay ng maling gamot, mahal naman sa mga customer, mga minamahal, talagang hallelujah, iba po ang kanilang aabutin. Kahit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na hallelujah, patuloy po kung iniingatan, hallelujah, upang maibigay po, maidispense ng maayos po ang mga gamot, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Hallelujah, na talagang napakabuti, na talagang hinihintay po namin, mga minamahal, ng aking beloved wife na magkaroon na po ng baby, mga minamahal. Talagang
Sabi ko, kung ibibigay niyo po mga Panginoon, talagang magpupuri pa rin ako. Kung hindi man, magpupuri pa rin mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ko dahil nung kahapon lamang mga minamahal ay nagpa-check up po ang aking beloved wife. Talagang hallelujah, at na-confirm na po na talagang positive na po ang aking hallelujah beloved wife. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpupuri, Praise the nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pagdalo, mga minamahal. Patuto ko lang din po mga minamahal ang aking mga magulang talagang against po sa ating gawain. Hallelujah, praise the Lord. Unang-una pa lang mga minamahal, talagang against na po sila dahil bakit daw lagi kaming dumadalo, bakit hindi kami magpapalagpas ng pagdalo, mga minamahal. Nung dumadalo po ako mga minamahal, talagang mura, galit ang abutin ko, mga minamahal. Napapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bagamat noon nagagalit po sila. Ngayon mga minamahal, sila na rin po minsan nagpapaalala na Wednesday ngayon, dumalo kayo sa Praise church the nyo. Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na aking beloved Father na dati against din po. Ngayon na po talagang pag may tayo na po, hinaatid na po kami sa ating banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang hanggang pasasalamat. Hallelujah ang ating pinapabot sa ating. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupuri, pagdadakila, pagsamba at ang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Norma Binluan po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother, Limar Saklet. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida, at ganun din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganun din po sa ating beloved Almeida family, ganun din po sa beloved pastoral workers sa inyo rin, mga beloved kapatiran. Magandang hapon na po. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako rin po ay nakasama po sa 49 Church Anniversary po sa Praise the dako Lord. po ng Maynila. Pinarating po tayo na ligtas sa anumang ganang kaawan, mga disgrasya, maging sa ating pag-uwi. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Laking kagalakan ko po na talagang tiyan ang mga kapatiran po, yung mga nagpatutuo po, bless na bless po ako dahil po sino po ang hindi mablibliss sa kapangyarihan Praise ng the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Laking kagalakan ko po na talagang napakabait, napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil yung mga pinaghimalaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinapagaling po sila. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na bagamat andyan po kung minsan maraming hadlang sa ating paglilingkod, pero hindi po natin tinitig na ang mga hadlang na yan, mga pagsubok na yan, dahil tunay po ang Diyos natin na pinupurit, pinapasalamatan, tunay po na napakabait, napakabuti, tunay Amen. po na Praise Diyos the na Lord. makapangyarihan. Kaya Praise maraming the Lord. salamat Praise the Lord. dahil po kung wala po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang marahil hindi niyo po ako makikita dito sa harapan. Talaga ako na rin po ay hindi ko alam kung saan na po ngayon, pero napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil isa rin po ako na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa Praise the aking Lord. sakit na Sa cancer Jesus. sa matris. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan din po, noon po talagang marami po akong talagang ambisyo ko po, umiinom po ng gin, talagang palamura din po ako. Yan po lahat.
inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakahirap din po ang aming buhay. Alam niyo po, ngayon po, talagang ang aming bahay na butas-butas po, talagang ngayon po, pinalitan na po ng bato. Hindi na po tumutulo. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa mga himala po, ang aking anak na kinagat po ng ahas. Siya po'y talagang iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapala sa araw-araw natin natatamasa, pag-iingat, kagalingan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-provide ng pang-araw-araw nating pangangailangan. Hindi natin pinaproblema po ang mga bagay na yan dahil mayroon po tayong Diyos na buhay, Diyos na makapangyarihan, Praise the Lord. Diyos na mapagpala sa lahat. Amen. Kaya Hallelujah. Praise the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat na mabiyaya at pagpapala. Pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Bali, makinig lang po kayo na mainam mga minamahal sa buhay na patuto. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, sa pamamagitan ng pagkikinig ng buhay na patuto, nakukuha po ang pananampalataya, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Limar Saklit po, mga minamahal, at ang huli magbabahagi, ating beloved sister Mirasol Bibira. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Hello, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Double respect and honor Amen. to our dearly Praise the Lord. beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, in Holy Church, the blessed teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, hallelujah, and all Almeda family, hello, praise the Lord, ating mga beloved children, hallelujah, Almeda children, hello, praise the Lord. Ganun din po, hallelujah, sa hallelujah, ating beloved ordained preacher po na natasan sa dakong ito, hallelujah, ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, hello, praise the Lord, at sampu po ng kanyang, hello, praise the Lord, hallelujah, anak, hello, praise the Lord, hallelujah, ating beloved sister, Ate Vines, hello, praise the Lord, hallelujah, at maging ganun din po sa lahat po ng ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinamahal na Panginoon Jesus, hello, praise the Lord, sa ating mga beloved preacher po, hallelujah, mga beloved instrumentalist, kapwa ko po mga awit, hello, praise the Lord, at mga beloved brethren, mapabagon man po datihan, ganun yung pagpapabot ko po, ng magandang hapon, hallelujah, sa pangalan lamang po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na Praise the Lord. isa rin po ako, hallelujah, sa makapagpapahayag sa araw nito ng mga dakilang mga gawa ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Labis-labis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At may din po, hallelujah, na sa oras pong ito, araw pong ito, hallelujah, na andyan po, kapiling ko po kayo, hallelujah, praise the Lord, sa pagsamba, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At may din po mga minamahal, hallelujah, sa lahat-lahat po ng mga unexpected blessings talagang, hallelujah, praise the Lord, sa pagpunta ko po sa dako ng Maynila, hallelujah, praise the Lord, para po mag-attend ng 49th church anniversary, hallelujah, praise the Lord. Doon po mga minamahal, hallelujah, na napakarami po mga pagpapala, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hindi ko po in-expect, hallelujah, praise the Lord, na isa rin po ako, hallelujah, sa makatayo po, hallelujah, praise the Lord, sa Finest Generation Choir, hallelujah. Labis-labis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Napakalaking pribileyo bilang isang mga awit, hallelujah. At may ganun din po, hallelujah, sa dako po ng Puerto Princesa, hallelujah, praise the Lord. Doon po talagang, hallelujah, praise the Lord, sa paghahanap po ng trabaho dahil, hallelujah, kakagraduate ko lamang po, hallelujah, praise the Lord, sa criminology, hallelujah, praise the Lord. Doon po, hindi ko po sukat akalain, hallelujah, na gagamitin po ako sa banal na ubasan ng ating pinamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, talagang, hallelujah, nung una ko pa lamang pong pagka-revive, hallelujah, doon po na hindi ko po kaya, hallelujah, praise the Lord, na hallelujah, tumayo po sa pulpito. Talagang napakabuti po ng ating pinamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, kahit wala pong lakas ng loob, hallelujah, sa ganang akin po, hallelujah, ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Panginoon Jesus. Siya po ang patuloy na nagbibigay ng karunungan, hallelujah, praise the Lord. Lahat-lahat po, hallelujah, praise the Lord, ng aking mapangangailangan,
Hallelujah, praise the Lord. Talagang hallelujah, ang aking beloved mama lang po, hallelujah, ang nagpo-provide po para sa gagamitin ko po sa pag-i-exam. Doon po napakabuti po nating pinamalan po Jesus dahil hallelujah, diyan po ang banal na gawain, hallelujah, ang banal na bahay sambahan nating pinamalan po Jesus. Doon po na malaya po ako nakapag-stay, hallelujah, praise the Lord. Maging dito rin po, hallelujah, na lubos-lubos ko po yung pinasasalamatan sa ating pinamalan po Jesus, hallelujah, talaga napakabuti po na ating pinamalan po Jesus, hallelujah, at maging ganun din po, hallelujah, sa mga pag-aayuno. Hallelujah, praise the Lord. Talagang hallelujah ka mga pong ating pinamalan pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa unang panalangin ng ating dearly beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda. Hallelujah. Na doon po sa pangalawang exam ko po talagang hallelujah na talagang disappointed po. Doon po na napakarami po ang distraction. Hallelujah. Ngunit hallelujah yun po ay talagang kapamaraanan lamang po ng ating pinamalan pa Jesus. Hallelujah. Diyan po tinuturo niya palagi, hallelujah, praise the Lord, pieces by pieces. Hallelujah. Ang mga, hallelujah, kaalaman, karunungan nagmumula sa Kanya, hallelujah. Kaya, hallelujah, labis-labis ko po yung pinasasalamatan at may ganun po sa aking beloved mama na patuloy pong patuloy sa banal na gawain nating pinamalan pa Jesus. May ganun po ang aking beloved, hallelujah, kapatid, aking beloved sister, hallelujah, at may ganun po sa mga pagpapalang physical, financial, hallelujah, at lalo tigit sa pagpapalang spiritual, hallelujah. Kaya po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved Brother Limar Saklit, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa na ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo sa uling magbabahagi po aking tinatawagan na ating beloved Sister Mirasol Dibira. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Ako po ay Praise the Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Wilder Estrada Almeda. Ganoon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa atin pong lahat. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil inyong abang lingkod mga minamahal ay isa sa mga nakasama na kapiling at ipinagdiwang ang 49-year church anniversary ng ating gawain mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal, yung mismong malapitan mong makita ang totoong propeta na nilang isa ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Grabe mga minamahal ang kaligayahan at pagpapalang nadarama ng lahat ng mga taong nandoon mga minamahal. At labis-labis ko rin pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na bagamat hindi karapat-dapat mga minamahal ang inyong abang lingkod mga minamahal ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal na makaawit mga minamahal sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong sa araw na yun. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang kalakasan mga minamahal na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus at ang pag-iingat mula sa pag-alis dito sa San Carlos hanggang sa papuntang dako ng Maynila hanggang sa pag-uwi mga minamahal. Talagang grabe ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hindi man karapat-dapat, patuloy na minamarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na ang inyong abang likod ay gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Kaya ang lahat ng papuri pa sa salamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Lagpakan mo po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Yan po mga minamahal, ang ihahayag po natin sa ating minamahal na kababayan dito po sa Pangasinan, mga minamahal. Yung mga dakilang tandahimala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Itong darating na 30th church anniversary po natin, ito Marso 24 po yan, mga minamahal. Yan po yung ihahayag natin, mga minamahal, sa ating minamahal na kababayan dito po sa Pangasinan, mga minamahal. Sapagkat ito po ang inatang sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya magsumikap po tayo, mga minamahal, palukdan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal.
Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa lahat na ito na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Mula na rin po sa panalangin ng kanyang nilangisan, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, na kanyang propita, na kanyang nilangisan sa huling araw na ito, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tumayo po tayo, mga minamahal, ating samaan po ang ating mga beloved mga awit sa papuring awit na iaalay po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Umawit po tayo, mga minamahal. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. I am the organic, He is the potter, I am the clay. He is the oil, I am the vessel. I am the trouble, He is the way, hallelujah. The sun and He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. What to take His name? Sons of God, as forward. Amen. Hallelujah. For Jesus' name. Sons of God, as forward. For Jesus, ever the same. Hallelujah. Sons of God, as forward. For we are more Sons of God, as forward. Bring the power of Jesus' name. He's the oak and the God must forward. Hallelujah. Power of Jesus' name. Praise the Lord. Sons of God must forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God must forward. For we are His name. Sons of God must forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord.
hallelujah, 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 hallelujah. Even Lord, we worship you, Father. Oh, great and wonderful God. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Bago natin awitin ang huling awitin natin, minamahal ng mga awit. Tayo muna ay manalangin, magsusumamo sa ating napakabuti. Tayo kahabagan sa hapong ito. Tayo ay makaramdam ng kanyang banal na presensya upang sa ating pag-uwi, meron tayong panibagong lakas. Dagilat mapagpala namin Diyos, ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Uli sa hapong ito, nakikita mo ang nilaman na aming mga puso. Wala kami ibang layunin, kundi kay aming mapaglingkuran. Anumang pamamaraan, kami patuloy nagkakasala. Gumagawa ng mga kalikuan, hindi mo kinalulugdan. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, nagsusumamo mo kami. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng kami nagawang mapagkakamali at mapagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo bago sa krus sa Kalbaryo. Sa huling awitin namin ialay sa iyo, ipadama mo sa amin na pakatamis na presensya habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang kas. Oh! In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord.
bless you, choir. God bless you po, minamahal. Maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa atin na pong talang hindi masayod na pagmamahal sa atin. At tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain. Isang mapagpalang hapon ang aking ipinapabot sa lahat, ating iniibig, minamahal na mga kabatiran, ating kapiling sa ating midweek service. Dito po tayo sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Midweek service. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Your body shout, praise the Lord. Na walang hanggang pasasalamat ating pinapaabot sa ating mahal na Panginoon sa tuwing tayo talaga ay lumalapit sa Kanya ng tao sa puso. Nariyan siya upang tayo po'y aliwin. Amen? Amen? At isang mapagpalang hapon ating pinapaabot sa ating minamahal ginagalang na ebangelista, ang huling propeta sa ating banal na ating kapanahunan, our dearly beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating mga pastoral workers, elders with church, minamahal iniibig ng mga webcast viewers sa Facebook at YouTube, maging sa ating minamahal iniibig ng mga kapatiran, good afternoon po. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli natin pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isukristo. At with regards of giving our tithes and love offering, atin pong explain ito ng mainam. At isang kapatiran po natin na nagtatanong, sabi niya, Kuya, ako'y magsisimula ng negosyo. Nararapat bang magbigay ako ng ikasampung bahagi tandog? Dahil ito pong aking puhunan ay ito'y aking hiram lamang. So, makinig kayo maminamahal at sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating mga kapatid na nagtatanong, maaring kayo po ay naka-online ngayon. Ang sabi ng Leviticus 27:30, at lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain at sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, maging banal sa Panginoon. And all the tithes of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, it is Lord's. It is holy unto the Lord. Ito maminamahal ay talagang tumpak at tamang kasagutan sa lahat ng mga nagpapasimula na magnegosyo, maghanap buhay. Ang sabi rito, even the seed, kahit po yung puhunan, yung pong binanggit dito, maminamahal, na binhi, kinakailangan kuhaan po natin ng ikasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung tutuusin, maminamahal, tumingin tayo sa batas ng tao, sa batas ng Pilipinas, sa batas ng lahat ng bansa. Makikita natin, maminamahal, walang magagawa ang taong bayan kapag ito po ay sinisingil ng BIR. Amen. Yung ating pong mga tinitirikang bahay, yung ating pong annual duties na mga taxes na ating binabayaran, kahit nga yung ating kinakain, maminamahal, mayroon po tayong tax diyan. Amen. Amen. Kung yan ay batas lamang ng tao, yan lamang ay batas ng bansa, sinusunod natin, ano pa kaya itong batas ng Diyos? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng batas ng Diyos, lahat ng ikasampung bahagi at handog, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon, kinakailangan. Kuhaan mo bago ka mag-umpisa ng iyong negosyo. Yun ngang bagong sahod, yung unang sahod na kanilang tinatanggap. Sabi na nga, Kawikaan 3:9 at 10, ang sabi diyan, parangalan ninyo ang inyong Diyos, ang inyong unang bunga, first fruit offering. Ginagawa ito ng mga Kristiyanong matatapat at matatalino. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At ano pa kaya kung ikasampung bahagi handog? Lahat ng dadaan sa tungkod, lahat ng dadaan sa ating kamay, kinakailangan. Hindi po ito maminamahal, optional. Pag sinabi nating optional, nasa sa atin. Hindi po. Ito po ay must. Ito daw po, mga minamahal, ay talagang kinakailangan. Amen. Dahil kung hindi mo gawin ito, sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, you are a robber. Ikaw ay magnanakaw.
nakipagtalastasan ang tao. Ang sabi ng tao, mahal na Panginoon, saan ka namin ninanakawan? Ang mahal na Panginoon sumagot sa Malakay chapter 3 verse 8, sa inyong ikasampung bahagi at handog. Kapag hindi ka pala nagbibigay ng iyong ikasampung bahagi at handog, you are considered as magnanakaw. Masakit na salita, pero yan ang binabanggit ng banal na kasulatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi, maminamahal, ng Deuteronomy, kabanatang 15, talatang 10, siya nga'y bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya. Sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos. At sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay. Tingnan niyo po. Lahat ng hipuin ng iyong kamay pagpapalain ng mahal na Panginoon. Kaya nagtataka tayo. May mga Kristiyano, mahawakan lang isang bagay, sira. Bakit? Makikita natin na yung Kristiyanong humawak na yan ay hindi yan matapat. Dahil nangako ang Diyos sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos, lahat daw ng hipuin ng kanilang kamay ay pagpapalain ng malapit kung siya'y matapat na Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At maliwanag ang utos. Sinabi maminamahal ng 9 ng Malakay chapter 3, verse 9, ye are cursed with the curse, for ye have robbed me. Kayo'y isumpa at susumpain pang muli. Kapag hindi mo gawin itong utos na ito. Kaya nga, maminamahal, ang sabi ng Deuteronomy 11, 26, 27, and 28, a blessing if you obey and a curse if you will not obey. Makinig tayo, maminamahal, at mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Dahil kahit napakalayo ninyo, saan man kayong dako, yung ating minamahal na mga kapatid, nandiyan sa ibayong dagat, talagang pinagpala silang lubos dahil hindi sila nakakalimot sa kanilang obligasyon. Ano pa kaya tayo dito sa Pilipinas? Tayong dumadalo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, a blessing if you obey and a curse if you will not obey. If you disobey, a curse, sumpa. Kaya sa Deuteronomy 28, verse 15 up to 31, ang sabi ng Biblia, lahat ng mga karumaldumal, lahat ng mga problema, mga suliranin ay aabutan ka kapag ikaw ay hindi tumutupad, hindi mo binibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon na ikasampung bahagi tandog. Hindi po atin yan. Hindi atin yan Bakit natin pakialaman? Maliwanag ang sabi ng Biblia sa lahat ng iyong tinatangkilik, lahat yung sinasahod, lahat yung tinatanggap, blessing man yan galing sa abroad, padala ng iyong mga mahal sa buhay, yan man ay kinikita mo sa araw-araw sa iyong pagpapawis. Amen? Huwag mo sabihin na, ako ang naghirap dito, ako na mamasada, ako ang naghihirap para magpakatulong, lahat ng ating ginagawa na tayo kumikita. Opo, totoo po yan. Ikaw ang nagsisikap. Pero po, itong kinukuha ng mahal na Panginoon ikasampung bahagi tandog, ay obligasyon mo ito. Dahil sinong nagbibigay sa iyo ng kalusugan at kalakasan? Sinong nagbibigay sa iyo ng buhay? Amen? Sino nag-ingat sa iyo? Pagising mo sa umaga, taglay mo ang kalusugan, andyan pa rin ang buhay, ang hangin mong nilalanghap. Kung magbabayad ka niyan, ay kulang pa yung kinikita mo. Libre yan, galing sa mahal na Panginoon. Bakit tayo, hallelujah, mag-aalinlangan, magkaroon ng katanungan? Kapag sinabing pag-aari na mahal na Panginoon ikasampung bahagi tandog, tuparin mo, gawin mo. Dahil sinabi ng 2:13 ng mga taga-Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang inaaring ganap, kundi yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sumaliwanag po yan. Nakikinig at ginagawa ang kanyang pinakikinggan. Sila daw ang aariing ganap. Lagi nga itong ini-explain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, Bible studies. Lahat ng ating mga malakihang gawain, ini-explain ito ng mga tagapagpaliwanag. Hindi mo naman ginagawa. Tapos umaasa ka na ikaw ay akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. I'm sorry to tell you na
yung iyong pag-asa ay maring mawawala dahil sabi ng 3 John 1, Beloved, I wish above all things that thou mayst prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlong pagpapala po sa mga sumusunod, nagbibigay ng may katapatan. Palusugin, palakasin ang iyong pisikal na pangatawan. Wala daw ibibigay ng mga karamdaman, kagaya ng mga karamdaman na ibinigay sa mga Ehipsyo. Ano pong mga Ehipsyo itong tinutukoy? Mga taga-sanlibutan. Eh sila talaga dahil wala silang Diyos, wala nag-iingat sa kanila. Lahat ng karamdaman, sagap nila. Pero ikaw ay Kristiyano, tumutupad sa kanyang mga palatuntunan, iingatan ka, exempted ka sa mga karamdaman, sa COVID-19, sa lahat ng uri ng kahirapan, problema, suliranin. Pero kung hindi mo gagawin, kung hindi mo tutuparin, ang sabi ng Deuteronomy 28, verse 15 up to 31, lahat ng mga salot ay darating sa iyo. Uobertikan ka ng mga salot na yan. Kaya kahit anong sikap mo, isang tuka. Para kang daga, naghanap palagi ng pagkain. Amen. Amen. Laging hand to mouth, palagi. Pero nangako ang Diyos. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ang pilak at ginto ay akin. Kaya kung pagyamanin ka, sumunod ka lamang sa aking mga palatuntunan, ibigay mo ang pag-aari ng malapayan, 10 bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating malapay. Ano po ang 10 bahagi? That is the 10% of whatever you receive, you earn. Yan man ay galing sa abroad, ibinigay sa iyo, nagkaroon ka ng masaganang pagpapala. Ikaw ay sumasahod ng maganda, kumikita ka ng maayos, ang 10% yan, 10 bahagi tandog. Sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin yung 10%. Kaya 10 bahagi tandog. 20%, pinaka-minimum, pinakamaliit. Kaya automatic, sa bawat 1,000, 200. Sa bawat 100,000, 20 mil. Sa bawat 1,200,000, huwag kang mag-alinlangan. Dahil yan ay standard ng mahal na Panginoon at ng ministeryong ito, turo ng kanyang totoong propeta. Kung dadagdagan mo yan, dahil ay ang 20% na pagbibigay sa mga baguhan lang, kaliligtas lang, gawin mong 30% yan. 40%, 50%, taga Jesus Miracle Crusade International Ministry ka nga. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil bumabaon na sa puso mo at isipan mo ang utos ng pagbibigay na susi ng pagpapala. Pangalawang pagpapala, ang iyong pisikal na pangatawan, paginawain, una, pangalawa, ang bulsa mo palaging puno. At ang pangatlo, hindi mababayaran ng salapi. Ang sabi ng pangatlo, even as thy soul prospereth. Prosperity ng iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaligtasan. So, you can just imagine, sinong magtuturo ng ganyang katotohanan ng mga katotohanan? Ang totoong propeta ng Diyos. Ang kanyang mga naturuan ng mga manggagawa, nakaalam sa sikreto na ngayon inihayag na. Kaya kung gusto mong pagpapalain, pasaganain naman ang Panginoon, give your tithes and offering faithfully. Maging masinop ka, maging masinop tayo, ibigay natin ng may katapatan ang ating 10 bahagi tandog. Remember 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2, ibig ng Diyos ang kanyang mga anak masumpungan na magiging tapat. Pag hindi ka masumpungan na tapat, I'm sorry to tell you, maminamahal, wala tayong, hallelujah, pag-usapan. Wala tayong katiyakan. Hindi natin alam saan tayo paroroon, anong mangyayari sa atin sa araw ng bukas. Pero nangako ng Diyos sa Pilipos 4:19, I will supply all your needs according to my riches in glory. Aking susuplayan ang inyong pangailangan. Hindi yung want, iba ang need sa want. Ang want po ay kapritso na ng katawan. Ngunit ang need ay yung ating araw-araw na pagkain, tayo'y sustentado ng kalusugan, kalakasan, lahat ng anuman ang pangailangan ng isang Kristiyano, yan ang tinatawag na need. Need, kailangan lang. Eh, kung hindi pa karapat-dapat na minimal gumastos ng 1,000 isang araw, dahil ang kita mo ay 100 lang, karamihan ngayon, over-expenditures. Amen? Amen? Ang kita, isang araw, 100 lang. Ang gastos niya, isang araw, 1,000. Ay, paano tayo maging prosperous? Pero kung ikaw ay Kristiyanong tunay, alam mo, ang susi ng pagpapala, nangako ang Diyos, I will rebuke the devourer for you. Sabi ng Malakay chapter 3,
verse 10 and 11, bring ye all the tithes and offerings in the storehouse. Ang sabi naman ng Panginoon, at kapag iyong nang dalhin, bubuksan ko ang dungawan sa kaligitan, isang pagpapala pa lamang, ibubuhos ng mahal na Panginoon, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang pinakamagandang provision po doon, ang sabi ng mahal na Panginoon, I will rebuke the devourer for your sake. Sasawayin ko ang mga mananakmal alang-alang sa iyo. Mga pananim mo, kung ikaw ay farmer, iingatan ang mga pisti lalayo sa iyo. Kung ikaw ay negosyante, yung iyong negosyo, ingatan sa pagkalugi. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw may nangingimpliyo sa publiko man o diyan man sa pribado, ang mga boses mo, yung boss mo, magulat ka. Tulad doon sa gitnang silangan, nung tinuro ng mga manggagawa, 50% ibigay ninyo sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil kailangan natin para tayo lalong pagpalain at lumago ang gawain. Dito sa Middle East, ginawa ng iilan. Sumunod nung ginawa nila. Yung mga ordinary lamang na mga manggagawa, ginawang manager, ginawang supervisor, ginawang presidente. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, sumunod po tayo. Gawin po natin ang nararapat dahil kaya ng Diyos gawin ang kanyang parte. Narito po ang ating beloved preacher, Brother Rogelio Bagtong, upang ipag-pray po ang ating pagkakaloob nang yan po ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our dearest Jesus.
hallelujah, hallelujah. Pagpalain po tayong lahat ng ating mga Panginoon, lalo sa mga matarapat na mga Kristiyano. At talagang tingnan niyo po, minamahal. Ibig sabihin, kumakanta yung painis kanina, walang sound pala yung nandito. Kung hindi na-check ng nananalangin, saka na ayos. Terrible talaga, minamahal. Papagamit sa kalaban. Tayo po na tayo tumayo, pag magbigay galang salita ng Diyos, dalhin po ng ating pinagpalang mangaral sa hapong ito. Narito po ang ating beloved preacher, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ating malapang praise the Lord. Praise the Lord po. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyel. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming mga Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Marami pong salamat, malapang Jesus. Hallelujah. Kami sinamahan mo sa bawat yugto ng aming pong pananambahan. Hallelujah. Mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn. Hallelujah. Sa mga buhay na patutuo, sa pagbibigay namin kasamang bahagit handog, sa mga papuring awitin, hallelujah, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong binuhos, iyong matamis at banal na presensya. Narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Saga ng akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang ako umaasa. Gamitin mo lamang po ang iyong abang lingkod, maging daluyan ng pagpapala sa mga tagapakinig. Buksan mo po ang pangunawa, kaisipan, o mahal na Panginoon, hallelujah, ng mga tagapakinig at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong beloved preacher, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong basahin mga minamahal, aklat ng Galacia, kabanata ay 6, talata po ay 7. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Galacia, ang kabanata ay 6, talata ay 7. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang ahanihin niya. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Katatapos lamang po ng ika-49 na anibersaryo sa dako po ng Maynila, mga minamahal. Amen. Ating pong main church. Amen. At tayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. At talagang marami po ang na-revive. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ating dakilang Diyos sa mga na-revive po. Pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Yung iba, mga minamahal, sabi nila, na-revive ako. Nakadalo ako, nakasama sa pagdiriwang sa anibersaryo ng main church, mga minamahal. Amen. Subalit makikita natin sa araw ng Miyerkules, wala po, mga minamahal. Amen.
Kung talagang na-revive po tayo, mga minamahal, kailangan, mga minamahal, araw ng Miyerkules, nandito po tayo. Amen. Sama-sama. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalapang Jesus. At kung na-revive tayo, mga minamahal, yung ating palakpak talagang malakas. Hindi malutay-lutay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ating nabasa, huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi na pabibiro sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Amen. Kaya mga minamahal yung ating po mga minamahal na kababayan. Amen. Pinagpala, mahigit 200 mga minamahal. Amen. Ang na-save. Amen. Pinagpala, pinagaling sa kanilang mga karamdaman, nilutas kanilang mga problema, yung iba mga minamahal. Amen. Yung may psoriasis, mga minamahal, nung may psoriasis siya, buong katawan, hindi makilala. Subalit, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, nung pinagaling ng mahal na Panginoon, pinakinis ang mukha, mga minamahal. Amen. Talagang maayos po ang itsura, mga minamahal. Amen. Yung isang taon na nakaratay, mga minamahal, amen, sa higaan, hindi makalakad, hindi maigalaw ang katawan, subalit dinala sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, Jesus Miracle Crusade International Ministry, after ng baptism, mga minamahal, sa tubig, amen, pinalakad muli ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Talagang nakaka-revive, mga minamahal, ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen. Louis, mga minamahal. Amen. Beloved ordained preacher Louis Angeles. Amen. Yung kanyang patutuo, mga minamahal. Amen. Siya'y itatapon na doon sa Palawan, mga minamahal. Amen. Subalit siya'y nanampalataya, napakinggan, mga minamahal. Amen. Yung Jesus Miracle Crusade ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling na totoong Diyos na buhay, makapangyarihan. Amen. Nang siya po'y dumalo, mga minamahal. Amen. Yung kanyang kitong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat sinasabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, lahat ng iasik ng tao, mga minamahal, amen, ay kanyang aanihin. Amen. Subalit, bago niya anihin ito, mga minamahal, amen, yung kanyang inihasik, tutubo muna yan, mga minamahal. Katulad ng palay. Kapag tayo naghasik ng palay sa bukid, mga minamahal, hindi mo pwedeng anihin agad yan. Amen. Kailangan muna nating maghintay. Amen. Ng tamang panahon. Amen. 3 buwan, mga minamahal, upang anihin yung palay. Ganun din po sa kasalanan, mga minamahal. Sapagkat ang mahal na Panginoon, sinasabi ng banal na kasulatan, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Hindi agad iginagawad ang hatol sa taong masama. Amen. Binibigyan pa rin ng pagkakataon ang mga tao sapagkat ibig ng ating dakilang Diyos, lahat mga ligtas, ayaw ng ating dakilang Diyos, mapahamak ang bawat isa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. Kahit ang taong walang Kristo sa puso, naghasik ng kasamaan, mga minamahal. Amen. Nung ito'y tumubo, umusbong, nagbunga. Ano ang bunga ng kasalanan, mga minamahal? Karamdaman. Amen. Kaya't yung ating mga minamahal na kapatid na pumunta ng Jesus Miracle Crusade, dadako ng Maynila, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Ano ang pangako? Amen. Ano ang kanilang inani? Pangako ng ating dakilang Diyos na sila po ay pagpapalain, pagagalingin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Aklat ng Roma 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kapag nagbunga na ang kasalanan ng karamdaman, mga minamahal, at ang tao hindi pa rin nagpakumbaba, mga minamahal, meron ng kabayaran ito, mga minamahal. Amen. Sisingilin na siya sa kanyang mga kasalanan. Subalit kapag ang tao ay namungang kanyang kasalanan, nagkaroon ng karamdaman, nagpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, nasaksihan natin, narinig natin ang kanilang mga patutuo na sila'y pinagpalang lubos, pinagaling sa kanilang karamdaman ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sinabi ng ating dakilang Diyos, tayo kinahabagan niya, tayo inibig niyang lubos, mga minamahal. Kaya tayo mong mga pinagpala ng ating dakilang Diyos, sabi ng ating dakilang Diyos, wag na po tayong mamuhay sa kasalanan. Amen.
Huwag na po tayong mamuhay sa kasalanan, mga minamahal. Amen. Sapagkat mismo ang Diyos ang nagsabi, huwag tayong padaya, mga minamahal. Sapagkat meron iba sa atin, mga minamahal. Amen. Sinasabi nila, membro na ako ng Jesus Miracle Crusade. Once you are saved, saved forever. Sabi nila, mga minamahal. Kapag daw naligtas, saved na raw. Amen. Hanggang magpakailanman. Sino pong nagsabi niyan? Bakit sinabi ng banal na kasulatan, ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig kung meron din ganyan, mga minamahal. Amen. Mali po yun, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Mateo 5:17, huwag ninyong isiping ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin ang utos ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sinasabi po, anumang iasik ng tao, kanyang aanihin. Kaya tayo mga pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, binigyan tayo ng halimbawa ng ating dakilang Diyos. Kung paano, mga minamahal, sumunod sa kanyang yapak. Kung paano gumanap sa kanyang banal na kalooban. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, huwag pabayaan ang pagtitipon ng mga banal. Amen. Laging dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Maging sa Bible study man, nakakalungkot na bagay. Kahapon, mga minamahal, katabi na nila yung Bible study, hindi pa rin dumalo, mga minamahal. Amen. Kahit yung ating ginagawa, mga minamahal, amen, uusbong yan, mga minamahal, amen, lalago yung kasalanan na ating ginagawa at magbubunga yan ng karamdaman, mga minamahal. Amen. Kaya't ingat tayo, mga minamahal. Amen. Yung ating mga minamahal na kababayan sa ibang bansa, nagkaroon ng pandemic, mga minamahal, tinalaban. Amen. Naapektuhan sila ng pandemic. Nagkaroon silang pandemic, buong pamilya. Anong dahilan? Tinanong sila. Amen. Sila po, mga minamahal, ay nag-confess sa beloved preacher doon po sa ibang bansa. Bakit po kayo nagkaroon ng ganyang karamdaman? Kasi po, hindi na kami dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ayun po pala. Mangako po tayo sa ating dakilang Diyos. Magpakumbaba tayo, humingi tayo ng tawad, magsisi sa harapan ng ating dakilang Diyos. Nung sila'y magsisi, mga minamahal, amen, sa ating dakilang Diyos, yung kanilang mga karamdaman, yung pandemic, mga minamahal, na COVID sila, mga minamahal, amen, buong pamilya, nung sila'y magsisi, mga minamahal, pinagaling sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, subalit merong iba sa atin, mga minamahal, amen, binigyan na ng pagkakataon, humihirit pa. Lagi, mga minamahal, hirit ng hirit, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen. Kung ating sinasadya ang pagkakasala, wala ng Kristo na ipapako pa sa krus, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, mga minamahal, niluluko na natin ating sarili. Alalahanin po natin, ang mahal na Panginoon, sabi niya po, huwag tayong padaya, hindi po nabibiro. Ang Diyos ay hindi napabibiro. Seryoso po ang bagay na ito. Lalong-lalo na sa kaligtasan ng bawat isa sa atin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung iba, nangako, mga minamahal, yung ating beloved kapatid, beloved brother, dyan po sa Barangay Tibag, amen, nakubit siya. Sabi niya, mamamatay na ako, hindi na ako makahinga. Amen. Humingi ng backup prayer sa ating pong beloved ordained preacher. Ito po, mga minamahal, nakakalungkot. Maalala, mga minamahal, amen, ang mahal na Panginoon sa oras na sila po ay nasa kagapitan. So bali, ipagpasalamat natin ito, mga minamahal. Bakit? Kung hindi tayo magkakaroon ng ganyan, ng paalala galing sa mahal na Panginoon, ibig sabihin hindi tayo mahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. So balit sabi nga po, mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Kaya't may mga paalala sa bawat isa sa atin. Merong conviction, mga minamahal, kapag gumagawa tayo ng mga hindi kalooban ng ating dakilang Diyos, hindi kalugod-lugod. Yung ating beloved kapatid, sabi niya, hindi na ako makahinga, humingi ng backup prayer sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, sa kanilang beloved daughter. Amen. Nung siya po, mga minamahal, ipag-pray over, mga minamahal, amen, ilihan sa unang dalangin ng ating pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, pinagaling sa kanyang COVID, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, nakakalungkot na bagay, pagkatapos pagalingin ng ating dakilang Diyos,
hindi na mahagilap sa gawain ng mahal na Panginoon. Ito ang problema sa mga Kristiyano, hindi marunong magpasalamat, mga minamahal. Katulad ng ketong, na may 10 ketong, pinagaling silang lahat, iisa lang ang bumalik. Nagpasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya't palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sa ating pagpapasalamat, mga minamahal, hindi lamang yan nakikita. Amen? Sa pagsasalita. Kailangan, pag nagpasalamat ang mga Kristiyano, mga minamahal, makikita po ito sa gawa. Amen. Action speaks louder than words, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo kung tayo nagsisisi, mga minamahal. Amen. Nagpapakumbaba sa mahal na Panginoon. Kung nagsisisi tayo, mga minamahal, sa ating nagawa, ibig sabihin, hindi na natin gagawin. Kung dati-rati hindi tayo dumadalo 3 beses, bilang pagsisisi, amen, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, dadalo na tayo 3 times a week, amen. Magbibigay na tayo ng ating 10 bahagi at handog ng may katapatan, amen. Mamumuhay na po tayo ng may kabanalan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Magpupuri na po tayo, mananalangin na po tayo, mag-aayuno na po tayo, mga minamahal, amen. At lalong-lalo na, mga minamahal, ihahayag natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, amen. Maghahayo tayo, mga minamahal, lalong-lalo na, mga minamahal. Amen. Malapit ng anibersaryo ng San Carlos, mga minamahal. Amen. Outreach. Amen. Pinagpala tayong lubos sapagkat patuloy tayong pinapatubayan ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Bawat iasik ng tao, kanyang aanihin. Hindi tayo naghahayo, mga minamahal. Amen. Alalahanin po natin, isinugpong lang tayo. Tayo'y ligaw. Amen? Nakakabit tayo doon sa ligaw na olibo. Inalis tayo doon sapagkat kinahabagan tayo ng ating dakilang Diyos. Ikinabit tayo sa totoong puno, mga minamahal. Amen? Kapag hindi tayo namunga, mga minamahal. Amen? Anong aanihin natin, mga minamahal? Amen? Hindi tayo namunga, hindi tayo naghayo, mga minamahal. Amen? Imbis na maghasik tayo ng kabutihan, magpasalamat sa ating dakilang Diyos, ipinawalang bahala natin kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Anong sabi ng banal na kasulatan? Puputulin tayo, mga minamahal, doon sa puno na pinagsugpungan sa atin. Pagkatapos tayo putulin, alisin doon, mga minamahal. Gagawin tayong panggatong ng ating dakilang Diyos. Amen. Anong panggatong? Doon sa dagat-dagatang apoy. Ang apoy kailanman hindi lumalamig, kailanman hindi namamatay. Amen. Subalit kung tayo po, mga minamahal, masipag maghayo, mga minamahal, anong sabi ng banal na kasulatan? Nagtatakip ng maraming kasalanan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya nga yung mga pinagpalang mga kapatid, masipag maghayo, mga minamahal. Amen. Pinagpapala sila ng ating dakilang Diyos na dati-rati, mga minamahal. Amen. Yung kanilang buhay, mga minamahal. Amen. Alalahanin po natin, mga minamahal. Kailangan, mga minamahal, yung 10 utos, kailangan yan, mga minamahal, ganapin po natin. Amen. Sikapin po natin yan, naganapin. Bakit, mga minamahal? Kung meron isa tayong hindi masunod, matisod tayo sa isa, sinasabi ng banal na kasulatan, nagkasala tayo sa lahat. Ibig sabihin, mga minamahal, yung desire ng ating mga puso, amen, sapagkat wala tayong kagalakan sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Anong aanihin natin, mga minamahal? Amen. Imbis pagpapala, sumpa, galing sa mahal na Panginoon. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Yung ating napag-aralan nung linggo, mga minamahal, si David nagkasala. Amen. Inagaw niya ang asawa ni Uriah, si Bathsheba. Amen. Siya'y nagkasala, mga minamahal. Si Bathsheba, nagdalang tao, nanganak, mga minamahal. Amen. Pinarusahan si David, mga minamahal. Amen. Yung kanyang anak, mamamatay na. Anong ginawa ni David, mga minamahal? Siya'y nag-ayuno. Amen. Nung siya'y nag-ayuno, pinatawad siya ng mahal na Panginoon. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, may kabayaran ang kasalanan. Amen. Nabuhay ba yung anak ni David? Hindi po. Kinuha pa rin ng mahal na Panginoon. Subalit, pinatawad niya si David. Ganon din po sa atin, mga minamahal. Amen. May kapalit.
Meron pong kapalit, mga minamahal. Amen. Huwag po nating ipagsawalang bahala ito, mga minamahal, na parang okay lang sa atin magkasala. Mga minamahal, alalahanin natin, ang Diyos hindi napabibiro, mga minamahal. Amen. Anumang ihasik ng tao, kanyang aanihin. Kaya't si David, inani niya, mga minamahal. Amen. Yung kanyang inihasik. Inagaw niya ang asawa ni Oria. Amen. Si Bathsheba, ipinapatay pa niya si Oria, mga minamahal. Amen. At kung patuloy pa rin tayo sa pagkakasala, mga minamahal, yung ating nabasa muli nung ipinangaral ng ating pong beloved elder nung linggo, mga minamahal. Amen. Nagkasala ang buong Israel. May 3 na salot, mga minamahal. Pinamimili si Haring David. Ano ang salot na yun, mga minamahal? Taggutom. Amen. Ipahahabol sila sa kanilang kaaway. Yung pangatlo, mga minamahal, sasalutin sila, mga minamahal. Anong pinili ni David? Kung anong kalooban ng ating pong pinakamamalapenon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapenon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't kung tayo magkasala, manlamig, manlupaypay, tayo po ay mag-backslide sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Huwag nating isipin na pagbalik natin ay ganun-ganun na lamang, mga minamahal. Amen. May kapalit ito, mga minamahal. Amen. Kahit huwag nating isipin, mga minamahal, amen, na pagbalik natin okay na lahat. Hindi po, mga minamahal. Katulad ni David, katulad ng mga Israel, merong kapalit, mga minamahal. Sapagkat sinasabi mismo ng banal na kasulatan, kung anong ihasik ng tao siyang aanihin niya. Patatawarin tayo ng ating dakilang Diyos sapagkat tayo po, mga minamahal, ay nagpakumbaba sa kanyang harapan. Sapagkat ang Diyos ay Diyos na mahabagin sa gana sa kabagan, banayad sa pagkagalit, mapagpatawad ang Diyos. Subalit, kahit tayo pinatawad, merong kapalit pa rin, mga minamahal. Amen. Kahit huwag tayong magtaka, mga minamahal, kung maapektuhan yung ating mga loved ones, may karamdaman sila. Bumagsak yung ating mga negosyo, magkaroon tayo ng mga karamdaman sa ating sarili. Pinatawad tayo ng mahal na Panginoon. Subalit, may kapalit yung ating mga kasalanan, mga minamahal. Sapagkat mapagpatawad ang Diyos sa gana sa kabagan, banayad sa pagkagalit. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi ng Roma 11:22, masdan mo nga ang kabutihan at ang kabagsikan ng Diyos. Ang kabagsikan ay sa nangahulog, datapot ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo. Kung mamamalagi ka sa kanyang kabutihan sa ibang paraan, ay ikaw man ay puputulin. Mga minamahal. Amen. Masdan natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Mabuti ang mahal na Panginoon. Amen. Mabuti sa lahat. Kahit doon sa mga makasalanan, mga minamahal, iniibig ng Diyos ang taong makasalanan, subalit ayaw na ayaw niya ang kasalanan, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ang kabagsikan ay doon sa nangahulog. Lalong-lalo na nakakilala tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Naglingkod tayo sa ating dakilang Diyos. Pinagaling ating mga karamdaman. Nilutas ating mga problema. Mula sa kahirapan, iniahon tayo ng ating dakilang Diyos. Wasak na tahanan, binuumuli ng ating dakilang Diyos. Nagkaroon ng kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Subalit pagkatapos ng lahat ng ito, tumalikod pa rin. Anong sabi ng banal na kasulatan? Yung mga nakahulog, nandoon ang kabagsikan ng ating dakilang Diyos. Hindi sila namalagi. Amen. Subalit kung mamamalagi tayo sa ating dakilang Diyos, aanihin natin ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya nga sinasabi, mga minamahal, ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsipaglingkod kayo, mga minamahal. Ating mga minamahal na kababayan, 7 bundok tinatawid, makarating lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Makamandag na ahas, mga minamahal, hindi alintana. Amen. Makadalo lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Sapagkat kanilang kagalakan, pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon, mapapurihan nila ang ating dakilang Diyos. Mapalakpakan, awitan,
sayawan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, yun ang kanilang kagalakan, mga minamahal. Amen. Kaya nga sabi nga po, hindi liko ang ating dakilang Diyos. Kaya nga ating mga kapatid na ito, mga minamahal, 7 buntok, tinatawid, pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Binigyan ng kabuhayan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Yung iba nga, mga minamahal, namumulot ng kalakal, mga dyaryo, garapa, bote, mga minamahal, amen. Nung sila'y maglingkod sa ating dakilang Diyos, amen. Alam niyo po, mga minamahal, amen. Kung tayo'y nagtanim, mga minamahal, amen, hihintay natin yung mamunga. Kaya nga sinasabi, huwag mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan tayo magsisipag-ani. Hihintayin natin kung kailan tayo aani, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, kailangan, dapat yung ating inihasik, inaalagaan natin, mga minamahal. Yung kaligtasan natin, inaalagaan natin. Kaya nga sabi po, huwag patayin ang ningas ng Espiritu. Kailangan nating dinidiligan lagi yan, mga minamahal. Amen. Lagi tayong, talagang inaasikaso. Yung iba, binubungkal nga yung lupa sa gilid para mas makahinga daw po yung lupa. Ganun din po yung spiritual. Inaalagaan, dinidilig, araw-araw. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Malapit na po ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya nga, kung tayo po ay palamig-lamig, yung iba, sala sa init, sala sa lamig, mga minamahal, sabi nga po, malahining nga, mga minamahal, anong aanihin niya? Amen. Huwag tayong aasa, naaani tayo ng mabuti kung ganun ang paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Amen. Anong sabi ng banal na kasulatan? Isusuka tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, hindi tayo tatanggapin sa langit, hindi tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Magugulat na lamang tayo, nakatayo tayo doon, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, sa malaking aklat na nasa harapan. Hinahanap yung pangalan natin, wala. Mga minamahal. Amen. Tapos magko-complain tayo. Ipapakita ngayon ng ating dakilang Diyos yung napakalaking screen. Mga minamahal, amen. Magmula nang tayo ipanganak hanggang sa tayo kunin ng mahal na Panginoon. Makikita doon yung mga gawa, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi nga po ng Ecclesiastes, mga minamahal, amen. 12:14, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama, mga minamahal. Kaya't pagkaisip tayong mabuti, mga minamahal. Amen. Mamimili tayo. Ano yung ating iasik? Ang masama ba o mabuti? Amen. Kung tayo may nag-aasik ng masama, nanumbalik tayo sa ating dakilang Diyos, humingi ng kapatawaran sa Kanya, nagpakumbaba, pinatawad tayo, huwag na tayong magpatuloy sa paggawa ng masama. Amen. Kung tayo po ay chismosa, iwasan na po natin, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon ang bagay na ito. Amen. Nagiging sanhi tayo ng pagkakabahabahagi. Amen. Ng mga mananampalataya. Kaya nga yung iba, mga minamahal, amen, chismis dito, chismis doon. Yung iba, naapektuhan, lipat sa ibang gawain. Mga minamahal. Ganon din po sa iba. Chismis dito, chismis doon, lipat naman dito. Amen. Para lang nagpapatentero. Parang foreigner, mga minamahal. Amen. Subalit hindi po tayo ganon, mga minamahal. Amen. Tayo po'y totoong tunay na anak ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Lahat ng ating mga gawa, merong gantimpala, pangako ng ating dakilang Diyos. Sa taong masama, ayaw maglingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos, ano ang wages, ano ang kabayaran? Kamatayan. Subalit doon sa mga patuloy na naglilingkod, dumating man ang kahirapan, kagipitan, ang hinagpis, ang kalungkutan, ang kalumbayan. Mga minamahal, nagpatuloy pa rin sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ang pangako ng mahal na Panginoon, buhay na walang hanggan sa piling niya. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. My heart is so proud, my mind is so unfocused. I see the things you do through me, as great things I have done. And now you gently break me
mold me as my maker. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. At times I make a way and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere can do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, but that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Kay daming beses na ako ay nandarapa sa pagtakbo palalayo sa'yo. Hindi mabilang ng sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad, lagi mong hinihintay na ako'y bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Kay raming beses na ako ay nadarapa sa pagtakbo papalayo sa iyo. Hindi mabilang ang sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad, lagi mong inihintay. Ako'y bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Sa amin pong mga minamahal, mga beloved viewers, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang Diyos ay sagana sa kahabagan, banayad sa pagkabagalit. Ang sinuman na lumalapit sa Kanya, tinatanggap ng ating dakilang Diyos. Sabi nga po, singlakiman ng bundok yung ating kasalanan. Sa oras na tayo magpakumbaba, magsisi, 2 kamay, tatanggapin tayo ng ating dakilang Diyos. Ang Diyos ay sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Sa mga oras na ito, tayo may mga lihim na kasalanan. Confess natin sa mahal na Panginoon. Magpakumbaba tayo, mga minamahal, sapagkat tayo rin ang aani sa ating mga ginagawa, mga minamahal. Nais ng mahal na Panginoon, magmana tayo ng buhay na walang hanggan sa piling niya, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan: pananampalataya, pagsisisi, bautismo sa tubig, at ang bautismo sa Espiritu Santo. Panampalatayanan po natin, mga minamahal, ating pong pinakamamalapaing susa, ang Diyos, nagkatawang tao na bayubay sa krus, upang ikaw, ako, at ako, tayong lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Pagsisisi, pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos, lahat nagkasala. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos.
Ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Ang pang-apat, ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay nito. Yung ating napanood kanina habang umaawit ang ating mong beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kaligitnaan ng pagpupuri, naramdaman nilang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba, mga minamahal, nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay inyong mararanasan, ating mararanasan kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod ng may katapatan sa ating pong pinakamamalapig. Itaas po natin dalawang kamay, sumunod po sa maiksing panalangin, nasasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na harapan, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay, pumasok ka sa aking puso na marumi sa kasalanan, hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, narito pong mga kaluluwa, umalapay Jesus na yung pinahiltulutan makalapit sa iyong banal na paanan. Hallelujah. Kabagan mo po sila at patawarin. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo po sila sampu ng kanilang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po ay magkaisang manalangin, mga kami na mahal. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami sama-sama umalapeng suit, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iba natin kumago sa krus ng Kalbaryo. Umalapay noon, hallelujah. Aming dinadalangin, hallelujah. Ibahin kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagkaloob mo po sa aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan umalapay noon, hallelujah. Pagpalain mo po ang aking mga minamahal, mga kapatid, hallelujah. Kagalingan sa karamdaman, kalutasan sa kanilang mga problema, sa mga negosyo, sa kanilang hanap buhay, sa trabaho, pinagkakakitaan, umalapay noon, hallelujah. Kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan, ipagkaloob mo po sa bawat isa, financial problem, glutasin ng mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, aming inaangkin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus, na makabayan pangalan, pinakamamalapit sa Kristo sa urang dalangin, na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po ay tumayo. Tayo po tumayo. Ating pong palakpakan muna ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon.